بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا A'udhu billahi minash shaitanur rajim Kukubli ako sa Allah Mula sa sinumpa na satanas Bismillahirrahmanirrahim Sa ni Allah Ang pinakamabagin Ang pinakamaunawain Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalam ala sayyidina Wa nabina Muhammad Wa ala ali tahirin Ang lahat na pagpupuri kay Allah Ang Panginoon ng mga sanlibutan sumasakanya kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kabagin at biyaya ni Allah. Mga kapatid, ating tatalakayin ngayon ang ibang aralin at ito ay ang tungkol sa pagkaanak ng ikalabing dalawang imam ng Alulbayt. Sumasa kanya nawa ang kapayapaan. Noong nakalipas na aralin mga kapatid, ating tinatalakay at binigyan natin ng kasagutan ang mga pagkapinuno ng ibang mga imam. Ating binigyan sila ng katibayan na sila ay talagang uh, mga imam na pinili ng Allah Subhanahu wa Taala, hinirang ng Allah Subhanahu wa Taala. At ngayon sa itong aralin, sa sinabi ko na nga, yung pagkaanak ng ikalabing dalawang imam ng Alulbayt. At yun ang Imam mahdi sumasakanya ng kapayapaan. O yung ibang pangalan niya ay Imam Muzaman. Iba yan ang kanyang pangalan ganun. At dito naman, mga kapatid, sa itong aralin, bahagi sa itong aralin na tatalakayin, may mga katanungan kasi sabi nila, bakit daw yung imam ay ipinanganak na ba siya? Kasi mayroong mga naniwala na hindi pa ipinanganak. Ay yung iba naman, mayroong mga katanungan na yung bakit humaba ang kanyang uh, taong gulang? At karagdagan sa katanungan, nagsabi sila, bakit yung pagkaanak ng ikalabing dalawang imam ay nakukubli o tinatago ang kanyang pagkakaanak. Mga kapatid, sa itong, uh, itong aralin na ating tinatalakay, kung titingnan natin mga kapatid sa mga uh, sanggunian ng mga aklat, makita natin ang mga iskolar ng Islam, ang mga yung uh, yung mga la, lalong-lalo na yung mukti sabi natin mukti ng uh, mupti ng alusuna yung wahabi pala na si uh, Binbas, si siya ay naniwala tungkol sa uh, imam mahdi sumasa kanya ng kapayapaan at dito mga kapatid kung uh, sa hindi pa tayo tatalakay natin yung mga katibayan sa pagkaanak ng ikalabing dalawang imam, ng alulbayt, bulbait sumasakanya ng kapayapaan. Bigyan muna natin ng kaunting uh, pambungad na yung uh, katanungan na bakit yung pagkaanak ng Imam Mahdi sumasakanya nang kapayapaan ay nakakubli o tinatago. Mga kapatid, kung titingnan natin ang kasaysayan, doon sa mga aklat, doon sa mga sanggunian ng mga aklat, ay makita natin na mayroong mga kadahilanan yung um, pagkukubli yung pag-anak yung yung pagkaanak ng Imam Mahdi sumasaka niya ng kapayapaan. Kaya nga dito mga kapatid kung titingnan natin sa panahon ng uh, noon yung isang dynasty na tinatawag na Bani Abbas. Sa Bani Abbas may mga uh, malaking tao. Alam nila yung tungkol sa mga alulbayit, tungkol sa mga imam. Meron silang kaalaman doon sa kasaysayan, doon sa mga salaysay. Alam nila, mga kapatid, kaya sila ay nagabang, abang o nag-antay sa itong imam na ito. Ganun din ang nangyari, mga kapatid, kung ihambing natin sa nangyari sa isang propeta na si Propetang Moises sumasakanya ng kapepaan o sa wikang arabo si Propetang Musa. Yan, mga kapatid. Sa ating wikang Pilipino ay Propetang Moises. Sumasakanya so, ng kapayapaan. Si Propetang Moises, mga kapatid, yung ipinanganak siya, yung ipinanganak siya, mga kapatid, ay tinatago ang kanyang pag-anak. Bakit, mga kapatid? Sa mga kadahilanan sa uh, kalagayan noon, mga kapatid. Kaya nga, kung ihambing natin yung panahon ng Imam Mahdi sumasakanya ng kapayapaan at sakang nangyari doon sa ating propeta Moses sumasakanya ng kapayapaan mga kapatid ay mayroon silang uh, kasing katulad na kalagayan nangyari kasi doon sa uh, Imam Mahdi o Imam Muzaman sumasakanya ng kapayapaan ay nang napanganib ang kanyang buhay kaya nga nag-aabang yung mga nandoon sa kapangyarihan noon yung dinastiya na Bani Abbas. Kagaya din ni Paraon, sa panahon ni Paraon, na doon ang uh, isang dakilang propeta na si Moises, ay inaabangan din na kung uh, darating itong panahon, papatayin nila ito si Moises. sumasakanya ng... At ganun din ang nangyari ka sa imong muzaman, sumasakanya ng kapayapaan. Kanilang inaabangan at kanilang papatayin. Kaya nga kung titingnan natin mga kapatid, mayroong uh, yung si Imam Bakir, sumasakanya ng kapayapaan, ay meron siyang uh, binigay na salaysay tungkol sa yung uh, tungkol sa ating isa sa dakilang propeta na si propetang Moses sumasakanya. aking basahin mga kapatid para mabigyan tayo ng katibayan sa Aking bibasahin ito kasi sa lugang, uh, sa wikang Arabo mga kapatid. Ganito ang nangyari. Ganito ang sinabi. An Abi Jaafar alay salam qala inna Musa lamma hamalat bihi ummuhu lam yadhhar hamaluha illa inda wad'ihi wa kana fir'aun qad wakkala binisa'i بني إسرائيل نساء من القبض يأفذنهن وذلك أنه كان لما بلغه أن بني إسرائيل أنهم يقولون إنه يولد فينا رجل يقال له موسى بن إمران يكون هلك فرعون wa ashabihi ala yadihi wa qala fir'aun inda dhalik fa aqtulanna dhukuru auladihim hatta la yakunu ma yuridun mga kapatid kung titingnan natin kung uh, susuriin natin ito at uh, bigyan natin ng uh, yung uh, pag-unawa ano ang uh, sinabi dito sa itong wikang arabo na salaysay na uh, binigay ng salaysay galing Imam uh, Bakir sumasakanya ng kapepaan makita natin dito nag-abang yung mga yung mga tao ni Firaun sa sarili mismo si Firaun kasi mayroon silang nalaman tungkol sa pagkaanak ng dakilang propetang Moises sumasakanya ng kapepaan na kung mangyari yun sabi nila aming papatayin اللهم اني اسالك من بهائك بأبها وكل بهائك بهي اللهم اني اسالك ببهايك كل kita natin na, uh, salaysay bilang katibayan na itong pangyayari ay uh, para ma ma maiwasan. Mayroong uh, tawfik o guidance ng Panginoon, patubay ng Panginoon na hindi mangyari sapagkat itong mga tao ito, itong mga dakilang mga tao ay ipinagtanggol ng Panginoon kasi mayroon silang uh, minsahi para sa mga tao mga kapatid. Kaya gaya ng gaya ng Imam Muzaman, sumasakanya ng kapepaan, ay itinago ang kanyang pagkaanak kasi mayroong nag-abang sa kanya na papatayin siya mga kapatid. Gaya din nangyari sa nakauna pa sa kanya, ilang mga imam mga kapatid na bago pa dumating itong ikalabing dalawang imam na Imam Mahdi sumasakanya ng kapepaan ay namatay sila kung hindi man sila namatay sa uh, yung sa espada uh, ay namatay sila mga kapatid, uh, linason sila mga kapatid. Kaya nga ganun ang nangyari sa ating mga imam yung nakauna pa ng na mga imam Sumasa kanila noong kapayapaan. Kaya nga kung titingnan natin mga kapatid ang nung nangyari doon sa ating ikalabing dalawang imam ng imamadi sumasakanya ng kapayapaan ay tinago siya. Ganun ang nangyari mga kapatid. Kaya doon ang uh, pagbigay ng kapalimunagan uh, dito. Bakit siya itinago? Yung kanyang pag-anak ay itinago mga kapatid. At dito mga kapatid, ating uh, bigyan ng uh, mga palatandaan sa pagkaanak ng ikalabing dalawang imam. Mga kapatid, ati siyang bigyan ng katibayan upang uh, magbigyan tayo ng uh, kaliwanagan. Sapagkat mga kapatid, uh, may mga tao o mga iskolar din na nani, hindi sila naniwala na ang imam ay ipinanganak na, o kaya hindi sila niniwala na mayroon talagang ikalabing dalawang imam, kaya nga ating bigyan ng unti-unting uh, katibayan sa kanyang uh, bilang katibayan na siya ay ipinanganak, siya ay uh, siya ay anak ng ikalabing isang imam, at uh, dapat natin Malaman mga kapatid, ano ang kadahilanan uh, bakit siya yung pag uh, yung katibayan sa kanyang pagkaanak o yung pagpatibay natin o patunayan natin siya ay ipinanganak, yun mga kapatid. Ngunit ating ang una palang lang katibayan dito mga kapatid ay yung pagbigay ng uh, pagpaliwanag sa kanyang nakauna, sa so, nakauna sa kanya ay ang kanyang ama na si Imam Hasan Askari sumasakanya ng kapayapaan. Yung ikalabing isang imam, siya ay nagpakilala sa kanyang uh, susunod sa kanya. Sino ang kahalini niya? Kaya mayroong nagtanong sa kanya yung sa salaysay makita natin mayroong ka bang anak? Yung tinanong ang Imam Hasan Askari sumasakanya ng kapayapaan. Ang sagot naman ng Imam Hasan Ascarie sumasakanya ng kapayapaan ay upo, sabi niya uh, ganun ang kanyang sinabi na mayroon siyang anak mga kapatid at uh, yun nga ang sinabi ko nga na sa salaysay makita natin na, na mayroong salaysay makita natin na yung uh, Imam Hasan Askari ay ipinikilala niya ang kanyang kahalili. katulad ng ibang mga imam na uh, yung nakauna pa kay Imam Maskari ay ipinakilala ang kanyang uh, kahlili kahalili o sumunod sa kanya. Kaya nga hindi tayo masabi natin hindi tayo malilito mga kapatid o mag-alinlangan kasi bago pa yung uh, imam na sabi natin mamatay o umiwan sa itong mundo ay mayroon siyang iniwan na mga minsahe Katulad sa ito na yung uh, ikalabing isang imam na si Imam Hasan Askeris sumasakanya ng kapayapaan ay kanyang ipit ipinakilala ang kanyang kasunod. At ang ang kanyang kasunod mga kapatid ay ito na ang Imam Mahdi sumasakanya ng kapayapaan na ikalabing dalawang imam ng halulbayt. Mga kapatid, ganun ang nangyari. At uh, dito nga sa sinabi natin na nagbigay tayo ng unang katibayan, na yun ang uh, sinabi ko na uh, yung pagbigay ng pagpakilala sa nakauna sa kanya. Ikalawang katibayan mga kapatid, yung pagkaanak ng uh, ikalabing dalawang imam, ay yung uh, pagpakilala sa mga tribo. Kagaya ng isang halimbawa, mga kapatid, yung si Hakima, yung si Hakima Cartoon, uh, isa yan sa mga uh, kanyang uh, yung masabi natin na babae siya, ngunit doon siya sa tribo ng uh, mga, yung mga salinlahi ng imam. Siya ay siya ay kapatid ng Imam, Imam Hadi, sumasa kanya ng kapayapaan, itong babae na ito, si Hakima. At siya din ay tiyo niya, si Imam Hasan Askari. Kung titingnan natin ito, kasi malapit talaga siya, kasi uh, uh, kaisang pamilya lang sila. Kaya nga, uh, alam niya, kasi ito si Hakima, ay malapit siya sa pamilya, nandoon siya sa pamilya, kaya nga, makapagbigay siya ng katibayan na itong Imam Mahdi, sumasa kanya ng kapayapaan, ay ipinanganak na. At ito ang ikalabing dalawang imam. Kaya hindi natin yan uh, masabi natin. Hindi tayo makapag-alinlangan sa pagbigay ng katibayan, mga kapatid. Kasi yung si Hakima, na sinabi ko na nga, si Hakima Cartoon ay sa kanilang sa loob sa kanilang pamilya. At siya ang nagbigay ng uh, katibayan ng itong imam Mahadi, sumasakanya ng kapayapaan, ay ipinanganak. Kaya nga, ganun ang ating uh, pagbigay ng uh, katibayan mga kapatid. Yun ang uh, sinabi natin na katibayan, na ikalawang katibayan. Mga kapatid, wala naman tayong uras at uh, sa sunod nating uh, pagbibigay ng uh, mga katibayan o palatandaan sa pagkaanak ng ikalabing dalawang imam, Ating ipagpatuloy mga kapatid. At wala naman tayong oras magsabi na lang sa inyong lahat. Assalamu warahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma <tiny> <timbabwe tiny> <kaya> ajali <tiny> wa fi <haq -i tiny> <wa> <tiny> <wa> <tiny> rahmatika amali وسهل الى بلوغ رضاك سبلي وحسن في جميع احوال عملي برحمتك يا ارحم الراحمين